Amen. Isang magandang gabi po sa bawat isa. Muli, tayo po ay narito Wednesday po ng gabi upang makinig muli ng salita ng Panginoon sa gabi pong ito. Pero bago po ang lahat, tayo po muna ay manalangin bago po tayo mag-start ng ating papuri at pagsamba sa ating Panginoon. Let's pray. Panginoon, maraming salamat sa gabi pong ito, Lord God. Tunay nga, O Diyos, na kami po ay narito, Lord God, sa iyong harapan, Lord God. Nagpapakumbaba, Panginoon. Lord God, we pray, Lord God, na sa gabi pong ito, Lord God, sa aming mga awitin, sa aming mga pagsamba sa iyo, O Diyos. Lord God, we pray na ibuhos mo, Panginoon, ng iyong presensya sa gabi pong ito, Lord God. Maging sa mga tao, Panginoon, na nakikinig, na nakasubaybay sa aming pong sa aming pong live stream, Panginoon, sa kanilang mga tahanan, Lord God. Lord, alam ko po, Diyos, na hindi maikli ang iyong kamay para hindi sila maabot, Panginoon. Lord God, bless them, Lord God. Pour out your spirit, your presence in their lives, Panginoon, sa gabi pong ito, Lord God. And Lord, as we listen to your word, Lord God, we open up our hearts, our mind, Lord God. Lord, speak to your children, Panginoon. Maraming salamat, Lord God, muli sa gabi pong ito. We give you honor. We give you praise. In Jesus' name we pray. Amen. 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 Sige po, sa gabi pong ito, let's bless the name of the Lord. Tayo po'y muling magpupuri at magbibigay pagsamba sa ating Diyos na buhay sa gabi pong ito. Amen. Tayo po'y lahat ay aawit, sasayaw, sasamba sa ating Diyos. Blessed be your name in the land that is plentiful, where your streams of abundance flow. Blessed be your name. Sing, blessed be your name. Blessed be your name when found in the desert place. Through a walk through the wilderness. Sing, blessed be your name. Sing every blessing, Lord. Every blessing you put out, I'll turn back to praise. When the darkness closes in, Lord, still I will sing. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name. So blessed be the name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Blessed be your name. Blessed be your name. With the sun shining down on me, when the world's all as it should be. Blessed be your name. Oh, we bless your name, Jesus. Blessed be your name. On the road marked with suffering, though there's pain in the offering. Blessed be your name. Sing every blessing you put out, I turn back to praise. When the darkness closes in, Lord, still I will say, blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Oh, let's bless his name tonight. Of the Lord, blessed be your glory. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Once again we will sing. Blessed be your name, Jesus. Blessed be when the sun shining down on me, all as it should be. Blessed be your name. Blessed be your name. With a road marked with suffering, there is pain in the offering. Blessed be your name. Oh,
Lord, every blessing you pour out, I turn back to praise. When the darkness closes in, Lord, still I will sing. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glory. Blessed be the name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. You bless me, Lord. You bless me every day. Oh, you bless me every day. Heart won't choose to say, blessed be your name. Say, you bless me every day. You bless me every day. Heart will choose to say, blessed be. Come on, we will declare. Say, you bless me every day. You bless me every day. My heart will choose to say, Lord, blessed be your name. You bless me. You bless me every day. Thank you, Lord. Every day. My heart will choose to say, blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Oh, we bless your name, Jesus. The name of the Lord. Blessed be your glorious name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Oh, yes, Jesus. We bless your name, oh Lord. I will bless the Lord with all my soul. I will bless the one who made me whole. For you alone, my heart will sing. I will bless the Lord with all my strength. Come on, church, we will bless the name. I will tell of all your mighty love. Pull me from the dark into your light. You are my Lord. You are Lord, my Lord. My heart will sing. I will tell of all your might. Come on, let's praise the name of Jesus. Holy are you, Lord. My heart will sing. Mighty Son of God. My
sa iyong presensya sa gabi pong ito, Lord God. Lord, narito kami, O Diyos, sa iyong mga anak. Lord, tinataas namin ang aming mga kamay, ang aming mga puso. Lord, search our hearts tonight, Panginoon. Kung meron mang kabigatan sa aming mga puso ngayon, Lord God. Lord, nandito kami, O Diyos, lumalapit sa iyong harapan, Lord God. We lay it all down before your throne, Lord God. Just to worship you in spirit and in truth, Lord. Thank you. Light of the world, you step down into darkness. Open my eyes, let me see beauty that makes this heart adore you. Hope of a life spent with you. Sing, here I am to worship. Here I am to worship. Here I am to bless. Lord, here I am. Here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. King of
dedicate ourselves to you. Lord, hindi lang basta awit, Panginoon, ng mga salita, Panginoon, na binigkas namin sa gabi pong ito, Lord God. Lord, tunay nga, Lord God, na buong puso namin sinasabi sa iyo, Lord God, Lord, here I am. Here we are, Panginoon. Hindi lang ito basta kanta, Panginoon. Pero ito po yung awit ng aming mga puso, O Diyos. Na Lord, we offer our lives to you. Just to worship you. Lord, nilikha mo kami, Panginoon, upang purihin ka. Upang sambahin, Panginoon, ang pangalan. We're not just here just to perform. We are not here just to sing songs without our hearts. Lord, nakikita mo ang aming mga puso sa gabi pong ito. Lord, we are your servant. Nandito kami, O Diyos, upang sundin iyong mga salita, O Diyos. Oh, yes. Lord, I will give my life to you, to be a vessel of your truth. Let your will be done for me in all of my days. Pwede po bang awitin natin ito ng buong puso? Sabihin natin sa Panginoon, Lord, I will always follow you. Wherever you send me, I will go. Ambassador of your kingdom, Jesus, my Lord. Once again, Lord, I will give. Lord, I will give my life. Let's give our lives to Him. To be a vessel of your truth. Let your will be done for me in all of my days. Lord, I will always follow you. Wherever you send me, I will go. An ambassador of your kingdom, Jesus, my Lord. Lord, I will always follow you. Lord, I will always follow you. Wherever you send me, I will go. An ambassador of your kingdom, Jesus, my Lord. An ambassador of your kingdom. An ambassador of your kingdom, Jesus, my Lord. An ambassador of your kingdom. An ambassador of your kingdom,
salamat sa gabi pong ito, Lord God, for your presence tonight. Lord, as we listen to your word sa gabi pong ito, Lord God, muli, Lord God, kausapin mo yung mga anak. Lord, we are here hungry for your word, thirsty for your presence, Panginoon. Salamat, Panginoon, at muli, narito ka sa aming kalagitnaan, Lord God. We praise you, we give you glory, we give you honor. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Mapagpalang gabi po muli sa bawat isa po sa atin. Amen. Sino po bang nagagalak ngayong gabi na tayo po'y napadako sa lugar na ito? Amen. Kasi kung wala po tayong expectation sa Panginoon, amen, how can God fill us? Amen. Kung wala tayong inaasam sa Panginoon, paano po niya tayo pupunuan? Amen. Kanina po, natapos po tayo sa atin pong pagsamba sa Panginoon sa pamamagitan po ng ating mga awitin. Sino po ba nag-enjoy sa atin pong pagsamba sa Panginoon? Amen? Dapat po tayo po ay nag-enjoy sa Kanyang presensya. Amen? Bakit po ba? Sabi nga po lagi ng mga mangangaral, if we are not worshiping God sa pamamagitan po ng ating mga awitin, ating pong mga tugtugan dito po sa balat ng lupa, baka ma-out of place po tayo sa kalangitan. Amen? Kasi magpupuri tayo sa samba sa Panginoon doon eh. Amen? Dito pa lang po, sanayin na natin ang ating mga sarili. Amen po ba? Amen. Malakas pong ulan sa labas. Pero I believe po, meron pong ginagawa ang Panginoon sa atin pong lugar. Amen? Nagsawa na po tayo sa mainit eh. Ngayon po, sinabayan ng tag-ulan. And then, it's refreshing. Amen po ba? Sino po bang nagagalak dahil meron na pong ulan? Amen? Marami pong nakita ko sa comment sa FB. Sabi, thank you Lord dahil umulan na. Salamat sa ulan. Amen? Ganon din po sa salita ng Panginoon. Whenever we soak ourselves in God's presence, in His Word, we are being refreshed. Amen po ba? Nare-refresh po tayo. Napansin ko nga po, dyan po sa labas, nung tag-init, siguro 1 o 2 araw lang hindi makapagdilig. Nakita ko po yung tanim na lalanta. Amen po ba? Bakit po? Essential kasi eh. Hindi lang po lugaw essential. Pati po tubig. Amen? Yung tubig po sa mga tanim is very essential. Amen? Same holds true po sa atin bilang mananampalataya. The Word of God is very essential for us. Why? It's because we are a spirit being. Sabi ng banal na kasulatan, they that worship Him must worship Him in spirit and in truth. Amen? God is a spirit, sabi po doon, and they that worship Him must worship Him in spirit and in truth. So meaning to say that we are a spirit being needing spiritual things. Amen po ba? Tulad po na nabanggit ko po kanina, sa tanim na yan, 2 or 3 days lang, 2 or 1 day lang, hindi mo nadiligan, nakikita mo nalalanta ang dahon. Kamusta po ang spiritual life natin? Nalalanta po ba? Amen? Meaning to say, pag nalalanta yan, kulang sa pagdidilig ng salita ng Panginoon. Amen? So before we proceed po, tayo po dadako muli sa ating po panalangin and let's welcome the Holy Spirit tonight na siya po ang mag-anoint sa bawat gagawin po natin even in sharing God's Word. Amen? Heavenly Father, we thank you for this opportunity that once again, we are here to meditate your Word. Lord, it's not an accident. Bakit po kami naririto ngayong gabing ito? It's not an accident na maging sa mga kapatiran, Panginoon, sa mga tao na nakikinig through live streaming. Lord, in you, there is no accident. Sa inyo, Panginoon, is nakalaan na po yan. Nakalakip na po yan.
Amen. Salamat po, Panginoon, sa pagkilos ng iyong banal na Espiritu ngayong gabing ito. That apart from you, Lord, we cannot do anything. Kahit ngayong gabing ito, nagpapasalamat po kami sa iyong salita na siya po magpalakas sa bawat isa po sa amin. We honor you, we glorify you, O God. This we ask, in Jesus' name we pray. Amen. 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 Handa na po ba tayo sa salita ng Panginoon? Help me to preach. Amen? Tulungan niyo po ako mag-share ng salita ng Panginoon. By just saying amen, that's enough. Amen? Meaning to say, tinatanggap ko. Meaning to say, kailangan ko yan. Amen? Faith, obey the word. This is our topic for tonight. Amen? Nandito pa rin po tayo sa module na kung saan about characteristic of faith. Meron daw po palang katangian ang pananampalataya. Hindi lamang po pananampalataya. Sa atin po kasi bilang mananampalataya, medyo, kumbaga, if we are not aware, medyo na parang nagiging routine na lang. Pag sinabi mo faith, minsan sa routine na yan, parang nawawalan na ng bisa sa bawat buhay ng mananampalataya. Pero pag-aaralan po natin ngayong gabing ito, isa po sa characteristic ng faith, katangian ng pananampalataya, that is, it obeys the word in obedience to God's word. Faith, obey the word. Samahan niyo po ako dito po sa James chapter 1, verse 19 to 27. James 19. James 1, 19 to 27. Po sabi po rito, so then, my beloved brethren, let every man be swift to hear, slow to speak, slow to wrath. For the wrath of man does not produce the righteousness of God. Verse 21, therefore lay aside all filthiness and overflow of wickedness, and receive with meekness the implanted word, which is able to save your souls. But be doers of the word, and not hearers only, deceiving yourselves. For if anyone is a hearer of the word and not a doer, he is like a man observing his natural face in a mirror, for he observes himself, goes away, and immediately forgets what kind of man he was. But he who looks into the perfect law of liberty and continues in it, and is not a forgetful hearer, but a doer of the work, this one will be blessed in what he does. Verse 26, if anyone among you thinks he is religious, mga relihiyoso daw po, and does not bridle his tongue, but deceives his own heart, this one's religion is useless. So meron po pala talagang religion na useless, walang kabuluhan. Verse 27, our last verse for tonight. Pure and undefiled religion before God and the Father is this. Ito daw po hinahanap ng Diyos na relihiyon. That is to visit orphans and widows in their trouble, and to keep oneself unspotted from the world. Amen. About faith. Sabi doon, we must be not only a hearer, but also a doer. Jump po tayo dito po sa Hebrews 11 verse 1. Babalikan po natin itong James. Hebrews 11 verse 1. Very familiar verse sa atin po. Hebrews 11, 1. Ano po sabi po rito? Now faith is the substance of things hoped for. Kasi faith po ang pag-aaralan natin ngayong gabi. The evidence of things not seen. Ito daw pong pananampalataya is substance of things hoped for, yung inaasahan pa lang natin. Hindi mo pa nakikita na mangyayari sa'yo, pero pinaniniwalaan mo na mangyayari sa'yo. That's faith. Amen? Alam po ba natin that faith occurs in our daily lives? Pansinin po natin. Unknowingly, nagagamit pala natin ng faith na hindi natin namamalayan. Halimbawa,
Ang isang pasahero sa isang sasakyan, pag sumakay ka ng bus, o kaya jeep, o kaya tricycle, di po ba, hindi mo muna tatanungin yung driver, o ilang taong ka na nagmamaneho? Ilang taong ka nang hawak yung sasakyan na yan? Wala pong ganon, di po ba? Meaning to say, somehow, somewhere, nilalagap mo yung pananampalataya mo sa taong yon. Na hindi ka niya ipapahamak. Tama po ba? Amen po ba? Same holds true sa isang eroplano. Di po ba? Pag bibili ka ng ticket, tatanungin mo ba doon? O, pang ilang flight hours na nung pilot? Ito ba yung unang aircraft na minaneho niya? O ito ba yung pinaka-best na minaneho niya? Wala pong ganong katanungan. Tama po ba? Basta bumili ka ng ticket, alam mo sa sarili mo na dadalhin ka ng piloto safe and sound sa iyong destinasyon. Tama po ba? That's faith. Unknowingly, ginagamit pala natin every day. Amen? Pilots, even pilots po natin, drivers natin ng mga sasakyan, put their faith on the aircraft or on the car they are using. Amen? Kasi nagtitiwala sila sa mga maintenance worker ng mga yon. Tama po ba? Na pagdating sa ere, alam nila na ilalapag sila safe and sound. The personnel in charge in the maintenance that they may reach their destination safe and sound. They have that faith sa mga taong yon. Kung ikaw piloto ka na, bihasa ka na sa pagpapalipad, ikaw driver ka na ng sasakyan, bihasa ka sa pagmamaneho, alam mo sa sarili mo na may tiwala ka sa sasakyan kasi alam mo siya, continuous yung kanyang maintenance check-up every specific hour, time or kaya speed. Kilometers. Tama po ba sa mga driver? Same holds true sa ating pananampalataya. Ito po mga taong ito, they put their faith somehow sa mga bagay-bagay na yan. Halimbawa po, dito naman sa loob ng iglesia, in the church area, you also put your faith on the things that you are using. Halimbawa po, pag upo mo ba dyan sa upuan na yan, titignan mo ba kung may crack yan? Titignan mo ba kung kaya kang dalhin yan? Di po ba hindi? You just enter the sanctuary and then sit down. Bakit? You believe in yourself na hindi kayo papahamak ng upuan na yan. Tama po ba? That's faith. Amen? Even itong sanctuary natin, you have the faith na, ngayon po, tag-ulan, na hindi ka mababasa kasi may cover. At kung dumating man yung panahon na may lindol, hindi magko-collapse, bakit? Alam mo sa sarili mo na safe ka. Amen? Somehow, you put your faith on those things. Tama po ba? Unknowingly, nagagawa pala natin yan every day of our lives. Even po sa mga kababaihan. Marami po mga kababaihan, even in the church perspective. Faith in cosmetics. Tama po ba? Amen po ba? Alam mo sa sarili mo, pag ginamit mo yan, puputi ka, gaganda ka. Amen? You will not use those things kung alam mo sa sarili mo, ipapahamak ka niyan. Tama po ba? Halimbawa, you will not put acid sa mukha mo. Bakit? You don't have trust on those acid. Bakit? Kasi alam mo sa sarili mo, ipapahamak ka niyan pag nilagay mo yan sa mukha mo. Pero alam mo rin sa sarili mo na ikaw ay gaganda, bubuti ang pakiramdam mo, aayos ang pagmumukha mo pag gumamit ka ng cosmetics na approved by the government. Tama po ba? Amen? So nilalatag ko lang po dito, ano po yung faith? Amen? Huwag po tayong masyadong lumayo into spiritual things. Amen? Even po dito sa panahon po natin ngayon, current world situation, most people, including those in the house of God, put their faith or trust more, don't get me wrong, more deeply or heavily to the things the government is telling them. Halimbawa, using face mask, face shield, vaccine. Most people are no longer trusting God. Bakit? Kasi they put more their trust sa mga bagay-bagay na ito. Don't get me wrong, mga kapatid. Amen? What I'm trying to say is, if you put your trust more on those things, meron tayong magiging problema.
let us always remember that there is still God who works on your behalf. Amen po ba? If ever man hindi mo nadala ang face mask mo, if ever man hindi ka nakapag-social distancing, if ever man wala kang vaccine, you are still have faith in God that nothing will harm you. Amen. But sad to say, marami, even mananampalataya, wala akong face mask. Wala tayong social distancing. Ano sasabihin? Na-expose ka? Anong gagawin? Quarantine ka. Amen? They lose their faith sa mga bagay-bagay na sinasabi ng mundo. We have a God. Amen? Amen? Those people are afraid of their faith when none or one was not followed. Natatakot na. Baka magkaroon na ako. Hindi tayo din nakapag-social distancing. Baka meron na ako. Baka meron ka na. That is the system of the world. This is the system the world is inculcating or pinapasok sa puso, sa isipan ng mga tao, including those in the house of God. So sad, but it is true. Tama po ba? Many people ayaw nang dumalo sa mga gathering, although allowed na. Why? It's because for their own protection, sa kanilang health. Kung makikita po natin, parang tama naman. Mukhang okay naman. But, sabi ng salita ng Panginoon, okay, do not forget the assemblies of the saints. Bakit? Nakita mo pa lang yung kapatid mo, nakita mo pa lang si Ate Cathy, nakasmile. Ibig sabihin, may ginagawa ang Diyos sa buhay niya. Amen? Kung ikaw nalulungkot, bigla makita mo si Brother Norberto, Brother Dudes, di ba? Minsan mawawala yung kalungkutan, yung isang pagkainis. Bakit? Kaya nga sinasabi ng Banal na Kasulatan, magpalakasan, forget not the assemblies of the saints. They forgot that there is still God to put their trust. The more, meron pa rin Diyos. Despite of all those things that is happening in the world, let us not forget, there's still God. Amen? Sabi nga po nila, Shadrach, Meshach, and Abednego, when the government, when Nebuchadnezzar, when the king instructed them to bow before that statue, ang sabi nila, we will not bow because we know that God will rescue us. Even if God will not rescue us, Diyos pa din namin siya. Kapitan man ako ng COVID-19, hindi pa rin ako matatakot. Bakit? Diyos ko pa din siya. I-allow man ng Diyos magkasakit ako, hindi pa rin ako matatakot. Bakit? Alam ko that God is still working in my life. Amen po ba? Amen po ba? Know where you are. Amen? Know your right. That is righteousness before God. Righteousness doesn't mean that you are perfect. But righteousness means you know you're right in the presence of God. You know you're right in God's eye. Alam mo yung karapatan mo bilang anak ng Diyos. Those kind of faith are temporary. Yung pananampalataya dito. Yan sa upuan nyo. Amen? In this sanctuary. On those cars, on those airplanes na binanggit ko po kanina. Those kind of faith are all temporary because it is anchored in the things that are temporary. God is looking for us a kind of faith that will last eternally, anchored in Him, anchored in God's Word. Sabi ng Banal na Kasulatan, heaven and earth will pass away, but His Word will never pass away. Lumaho man, maglaho man ang mundo, His Word will still, amen, remain. Ano pong sabi dito sa 2 Corinthians 4:18? Those kind of faith are all temporary. 2 Corinthians 4:18. While we do not look at the things which are seen, but at the things which are not seen. For the things which are seen are, temporary.
But the things which are not seen are eternal. Yung nakikita natin mga bagay-bagay dito sa mundong ito, those are temporary things. Even yung katabi mo, temporary. Why? It's because we are living in the flesh. That sooner or later, or in God's perfect time, pwede tayong kunin ng Diyos. And itong katawang lupa na to, may iwan to. It will not last forever. Amen? Why? It's because we are spirit beings. Sabi po dito, lahat daw na nakikita natin are all temporary things. Kaya nga, we do not have to put those trust, those faith, amen, all the more kaysa sa Diyos. Ang Diyos po ba nakikita? Hindi. Hindi. Because He is eternal. Amen? Kaya nga po, sabi ng banal na kasulatan, do not put your trust on prince and princesses. Do not put your trust on chariots. Amen? It's a wake-up call for all of us, sa atin po bilang mananampalataya, not only on those people na nasa mundo. Kasi marami po ngayon, takot mananampalataya. Takot na dumalo, takot lumabas. Amen? Kasi sabi ng government, mag-stay na lang kayo sa bahay, which is parang tama. Pero nakikita natin na dinadirect tayo ng kaaway away from the Word of God. Amen? Mukhang maganda. Kasi ang diablo naman, ang si Satanas naman, hindi naman talaga magpapakita sa atin yan or magkikilos yan as Satan himself. Ano sabi doon? He will clothe himself like an angel. So yung pinapakita ng mundo, the government, which is tama naman for your protection, pero nga po ang sinasabi ko, if you will put your trust all the more on those things, may problema tayo. Amen? Kaya I'm emphasizing, meron yan, it's good. May vaccine, it's good. May social distancing, it's good. But do not put your trust on those things. Sabi ng government, ganitong percentage. Hindi nga nag-100% ang government eh. Sabihin na natin 99.99% lahat. Safe ka. How about the 0.01%? If God will allow you to be infected by COVID-19 on that 0.01%, may magagawa ka? Wala. Wala tayong magagawa. Amen? It's because our lives should lie or rely, amen, sa salita ng Diyos. Sa Kanya lang. Amen? Hebrews 12:2. Ano po sabi dito sa Hebrews chapter 12, verse 2? Looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and is set down at the right hand of the throne of God. Jesus is our main example, ultimate example. Kailangan sa Kanya lang yung nakaangkla yung pananampalataya natin. Bakit? Dumating man ng bagyo, you will not be shaken. Our eyes should be focused on Him. Kasi apart from Him, we cannot do anything. Wala po tayong magagawa. Even though you have all those things, may vaccine ka na, meron ka ng face mask, meron ka ng face shield, may social distancing ka na. Amen? Pag ang trust mo pa rin nasa mga bagay-bagay na yan at wala sa Panginoon, baliwala. Amen? Because those things are all created things. And those created things, sabi doon, are all temporary. May mas magandang hinahanap ang Diyos sa atin, which is eternal. Faith is effective when attracted to the Word of God. Ang pananampalataya po ay magiging epektibo kung nakaangkla sa salita ng Diyos. God moves on our behalf, on our situation. God moves on our behalf, on our situation, not on the amount of tears we cry. Kahit na isang buwan ka pang mag-iiyak dyan. If you don't have that kind of faith na hinahanap ng Diyos, God will not listen. Not by the strength we give,
physically, nor even the resources, our treasure, our money. He moves because of our faith. Kumikilos po siya sa pananampalataya, hindi po sa physical na pinapakita natin sa Diyos. Amen? Matthew 17:20. Ano po sabi doon sa Matthew 17:20? May nakukuha po ba tayo, mga kapatid? May kausap po ba ako? Amen. Matthew 17:20. Ano po sabi dito? So Jesus said to them, because of your unbelief, for assuredly I say to you, if you have faith as a mustard seed, you will say to this mountain, move from here to there, and it will move, and nothing will be impossible for you. Wala daw imposible if you have that kind of faith. Amen? Na hinahanap ng Diyos. God moves. Amen? Sa salita niya. Tali siya sa kanyang salita. If we are asking God out of the Word of God, tali ang kanyang kamay. Amen? But if we are asking God within His Word, certainly He will grant our requests. Amen? Kaya minsan napapahamak po ang tao because meron pa rin sinasabi sa banal na kasulatan that He gives us the desire of our heart, sabi sa Psalms. Amen? Pag yan po, grinant sa atin without His perfect time, without His permission, we will suffer. O sige, dahil makulit ka, eto, bibigay ko sa'yo. But we will suffer the consequences of it. Amen po ba? Amen? Although we have yung ating mga kagustuhan sa Panginoon. Pero lagi natin sabihin sa Panginoon, Lord, kung hindi rin lang naman kalooban mo, wag mo na rin ibigay. Amen? Bakit po? We cannot see our future. Faith requires, amen, yung pananampalataya po natin, di ba, hindi mo pa nakikita, pero you believe in your heart, meron ka nun. Ibig sabihin, it talks about the future. Amen? We cannot see our future, kaya nga, mas maganda yung buhay po natin, should be relied on Him because He can see our future. Ano pa pong sabi dito sa Luke 8:43-48? Ito pong passage na to, very familiar po sa atin. Pero makita po natin kung paano nag-move ang Diyos sa babaeng ito. Luke 8:43-48. Now a woman having a flow of blood or issue of blood for 12 years, napakatagal na panahon. Di po ba sa mga kababaihan, di ba kung meron pong dalaw, di ba medyo irritable na, ilang araw lang. Tama po ba mga nanay, mga kababaihan? How much more po ito? 12 years? Napakatagal. Who spent all her livelihood. Maaring may kaya siya before, way back then. Spent all her livelihood on physicians and could not be healed by any. Walang may kaya. Amen? Came from behind and touched the border of his garment. And immediately her flow of blood stopped. Verse 45, ano sabi doon? And Jesus said, who touched me? When all denied it, Peter and those with him said, Master, the multitudes throng and press you. Napakaraming tao eh. Siksikan. Sikat kasi ang Panginoong Hesus during that time. Kaya malamang, di po ba, alam natin mga celebrity ngayon, pag walang talagang bodyguard yan, talagang dudumugin. Parang ganito ang Panginoong Hesus during that time. Master, the multitude strong and press you, and you say, who touched me? Parang ridiculous. Parang nonsense. Parang ganun yung sinasabi ng mga apostle. Tatanungin mo, sinong humawak sa'yo? Samantalang, napakaraming taong humahawak sa'yo. Pero alam kasi ng Panginoon eh. Sabi doon, but Jesus said, somebody touched me, for I perceive power going out from me. Merong kapangyarihan lumabas sa akin.
Dahil lahat ng mga humawak sa kanya during that time, walang ganong naramdaman ng Diyos. Pero nung hunawakan siya nung babaeng dinudugo for 12 years, that's the time lang na nasabi niya, merong kapangyarihang lumabas sa akin. That's the faith that God is looking. Amen? May pananampalataya kasi yung babae. Maaring ibang tao gusto lang mahawakan dahil sikat. Di po ba? Gusto lang magpa-picture siguro sa Panginoon. Kung meron sigurong picture during that time, pa-selfie muna. Nakikiusyoso lang. Pero, wala talaga yung eagerness na makilala siya or makakuha. Kaya nga po sinasabi ko lagi sa atin, whenever we come into His presence, see to it meron tayong matanggap, pabalik, pauwi. Amen? Because that requires also faith. So makikita po natin na hindi basta-basta nakuha ng babaeng yun, yung kanyang kagalingan, for how many years? Pero nung nalaman niya na ang Panginoon ang nagpapagaling, dahil walang-wala na siguro siya, tama po ba? Spent all, sabi dun eh. Ginamit niya na lahat yung kanyang resources. Amen? Ginamit na ng gobyerno lahat ng resources patungkol sa vaccine na yan. Kung hindi isasama ng gobyerno ang Diyos sa kanila, mahihirapan. Bakit? Mas makapangyarihan po ang Diyos natin. Amen? Kaya sa atin po mananampalataya, amen, know where you are standing. Alam mo kung saan ka dapat nakatayo. Those things, don't get me wrong mga kapatid, those things are good. Maganda yan. But if those things attract you the more rather than God, may problema tayo. Amen? What if hindi nag-epekto sa yan? What if tinamaan ka pa din despite nag-social distancing ka naman, may face mask ka naman, may face shield ka naman, umiinom ka pa nga ng, lianwa na yan. Amen? Bakit? Because you are putting your faith on those things rather than He Himself, rather than God Himself. Amen po ba? May nakukuha po ba tayo? Amen? What to do? Being in faith. Ano yung dapat gawin natin? Being in the faith. James 2:26. Ito po kasi hinahanap ng Diyos sa atin. Amen? Yung pananampalataya natin. Not on the earthly things because those things are temporary, but on the spiritual things. On Him. Bakit? It is for eternal. James 2:26. For as the body without the spirit is dead, so faith without work is dead. As the body without the spirit is dead, ibig sabihin, pag walang spirito sa katawan, patay. So faith without work is also dead. Pag wala daw, pag walang gawa ang pananampalataya, patay din ang pananampalataya. Anong kailangan natin gawin sa pananampalataya? What to do? Being in faith. Number 1. Being in faith is swift to hear. Being in faith is swift to hear. Ano ba yung swift? Sa ibang version po, quick. Mas gusto ko po dito sa Amplified. Ano po sabi dito sa Amplified version? Swift to hear means being careful or thoughtful listener. Pinag-iisipan. Hindi basta may nagsalita dito, amen, tanggap lang ng tanggap. Hindi. Pinag-iisipan, ini-internalize yung sinasabi. Kasi otherwise, na pag may nagsalita, if you are not catching deeply, maaaring pumasok dyan, lalabas sa kabila. Kaya nga po sabi ng banal na kasulatan, faith comes through hearing and hearing the word of God. Ibig sabihin, there are two kinds of hearing. The physical ear and then the spiritual ear. Kailangan pumasok sa physical ear mo and then will proceed to your spiritual ear. Yun daw ang pananampalataya na hinahanap ng Diyos. Amen? Hindi lang dito. Kasi pag dito lang sa physical natin, lalabas yan. But if
we use our spiritual ear, amen, it will last. Amen? Meron siyang kalalagyan. Ano sabi doon? Be careful, being careful, or thoughtful listener. Romans 10:17, yun po yung binanggit ko kanina. Basahin po natin. Romans 10:17. So then faith comes by hearing, and hearing by the word of God. Ang pananampalataya daw ay pakikinig at pakikinig ng salita ng Diyos. Amen? Pag may nagsalita o merong salita ng Diyos, ang salita po kasi ng Panginoon is through His Word, the written, and then or written or logos, and then the rhema or spoken word. Sabi doon, so then faith comes. Dumarating ang pananampalataya sa pakikinig at pakikinig ng salita ng Diyos. So, being in faith is swift to hear or being careful sa pakikinig, thoughtful listener. As a student, di po ba, sa isang mag-aaral, pag nagdi-discuss ang instructor or teacher, anong ginagawa ng estudyanteng talagang seryoso sa pag-aaral? Di po ba, nakikinig siya intently? Hindi lang basta hinihintay yung orasan. May mga estudyante po, hinihintay ang orasan ng uwian. Tama po ba? Amen po ba? Bakit? Kasi mas importante yung pag-uwi kaysa sa pag-aaral. Kaya yung mga intently nag-aaral, di ba, kaya every now and then na nagsasalita ang teacher, kinukuha nila kung ano yung para sa kanila, yung dapat na makuha sa kanilang pag-aaral. Because they prepare themselves for their future. Gusto nila maganda yung kinabukasan nila. Gusto nilang pumasa sa subject na yon. So, kailangan daw po, being in faith is kailangan, we must be a thoughtful listener. Pinag-iisipan natin yung pinakikinggan natin. Being careful sa ating mga naririnig. Bakit? Because it may make or break our faith. Depende yan sa pinakikinggan natin. It will make or break your faith. Kung pinakikinggan mo ng mga salita, unknowingly, binababa pala niya yung pananampalataya mo. Unknowingly, inilalayo ka na pala niya sa Diyos. Amen? Swift to hear. Be careful kung ano po yung pinakikinggan natin. Pangalawa, being in faith is slow to speak. Ito sa binasa po natin kanina, James 1:19. Balikan po natin. James chapter 1, verse 19. Sabi doon, let every man be swift to hear. Pangalawa, slow to speak. Ito ba yung sinasabing mabagal lang magsalita? Hindi po, there's a deeper meaning. Sa Amplified Version, maganda po nakalagay sa Amplified Version. Sabi doon, a speaker of carefully chosen words. Ikaw yung speaker, you have to be careful sa mga binibitawang salita. A speaker of carefully chosen words. Being in faith is slow to speak. A speaker of carefully chosen words. Proverbs 10:11. Tingnan po natin. Bakit po? Kinakailangan. Proverbs chapter 10, verse 11. Ba't kinakailangan slow to speak? Proverbs 10:11. The mouth of the righteous is a well of life, but violence covers the mouth of the wicked. Isa pang halimbawa, Proverbs 18:21. Proverbs 18:21. Ang sabi po rito, death and life are in the power of the tongue, and those who love it will eat its fruit. Halimbawa na lang sa bata, di po ba? Sinasabi natin makulit ka, tigas ang ulo mo. Unknowingly, you are planting those words sa bata. Kaya paglaki niyan, huwag kang magtaka kung bakit makulit yan at matigas ang ulo. Because of our words spoken. Spoken words means a declaration. Dinideclare mo who the person is.
Halimbawa po, kay Jacob, di po ba? Pinalitan ng Diyos ang pangalan niya into Israel. Bakit? Because Jacob means deceiver. Kaya pag tinatawag mo sa isang tao, Jacob, oh, deceiver, liga rito. Amen po ba? Kaya nga, sa inyo po, mga kabataan na magkakaroon pa lang ng anak, you have to be very careful sa pagpili ng pangalan. Kasi it means to say that you will declare to the person since the day or he was born and she was born. Amen? You are keep on declaring who the person is. Death and life are in the power of the tongue. Makapangyarihan pong bibig ang salita po natin. James 3:4-6. Tingnan po natin kung gaano ka-delikado kung di nagamit na maayos ang ating mga bibig, ang ating dila. James 3:4-6. Look also at ships. Di po ba, napakalaki ng mga barko. Although they are so large and are driven by fierce winds, they are turned by a very small rudder. Yung umiikot. Sa panahon kasi nila po yung bilog. Di po ba? Parang steering wheel. Wherever the pilot desires. Next. Even so, the tongue is a little member ng ating katawan and boast great things. See how great a forest a little fire kindles. Verse 6. And the tongue is a fire, a world of iniquity. The tongue is so set among our members that it defiles the whole body and sets on fire the course of nature and is set on fire by hell. Para pong yung posporo, yung dila natin, compared to that fire. Di po ba, maliit lang yung posporo, but it can fire up the whole forest. Di po ba, pagkatag-init, marami tayong nababalitaan sa mga may init na lugar, kahit dito po sa bansa natin. Biglang nagkaroon ng forest fire, sabi nila, dahil sa init ng panahon, maaaring may nagtapon ng upos ng sigarilyo, and then lumaki ng lumaki. Same holds true sa atin, mananampalataya. Sometimes we neglect, sometimes we forget na ganun makapangyarihan ng bibig natin. Amen? So being in faith, we should be slow to speak. Pangatlo, slow to anger or wrath. Sa Amplified Version po, patient, reflective, forgiving. Patient, reflective. Ibig sabihin, reflection kasi, okay, kumbaga minumuni-muni mo muna, ano yung kalalabasan? Pag ginawa ko ba ito, anong kalalabasan? It's not appropriate to decide when in high or in low emotion. It's not appropriate for us to decide. Halimbawa, mataas ang emosyon mo. Galak na galak ka. Huwag ka mag-decide. Kasi pag bumaba yung emotion na yan, tendencies are you might get wrong in your choices. Malaki ang tsansa na magkamali. Amen? Bakit ka nagpakasal? Sa mga kabataan. Kasi mahal na mahal ko siya eh. Pero after quite some time, nakita mo, naghihiwalay na. Bakit? Kasi mataas ang emotion nung nag-decide. Amen? Amen po ba? Nandiyan pa po ba kayo? Amen? Halimbawa po, recently, hindi po ba? I think this early year, meron pong isang pulis, pinatay niya yung mag-ina sa Tarlac. Hindi po ba? Galit na galit. Tapos, yesterday or the other day, meron namang isang pulis na naman, pinatay niya yung nanay, yung 52-year-old, sa leeg. Bakit? Anong dahilan? Nung ini-interview siya? Kasi galit. May anger. Kahit anong sisi nila ngayon, that damage has been done. Yung sinasabi na pinipreach lagi dito sa stage, even Pastor Walter, sabi niya, irrevocable, irreplaceable. Pag hindi na talaga nakikinig, yun ang mangyayari. Hindi na pwedeng ituwid. Amen? Kasi ang kaso sa kanila, murder. And murder po,
if I'm not mistaken, hindi siya pwedeng i-bail out. Hindi pwedeng maglagak ng piyansa. Ibig sabihin, kung merong death penalty ang parusa pag napatunayan. Amen? Ngayon, wala tayong death penalty. So, reclusion perpetua, ibig sabihin, life sentence. Kung may pamilya yon, di po ba? Kawawa ang family, kawawa ang anak. Though how much repentance they have, kahit na napakasidhin na ng kanilang pagsisisi, crime has been committed and have to pay the consequences of their action. Amen? Kaya sabi ng banal na kasulatan, we should be slow to anger. Pang-apat, rise up from sin. Rise up from sin. James 1, balikan po natin itong James. Rise up from sin. Verse 21, therefore lay aside all filthiness and overflow of wickedness, and receive with meekness the implanted word, which is able to save your soul. Being in faith, we have to rise up from sin. Papaano? How? How should we rise up from sin? Number 1, sabi dun sa verse 21, lay aside all filthiness. Itakwil, ilayo, isantabi. Yung karumihan, filthiness. At pangalawa, receive with meekness the implanted word. Receive with meekness, kababaang loob. The implanted word. Not a guarantee. Ito po, hindi po ito garantiya, though word is being implanted sa atin. Ibig sabihin, pag natamnan ka na, it's not guarantee. Bakit po? Sabi doon, many kinds of soil. Di po ba? Sa New Testament, there are 4 kinds of soil na binabanggit po ng salita ng Panginoon. Kaya sinasabi doon, receive with meekness the implanted word. Kasi maraming klase ng lupa. Meron lupa na dinadaanan, matigas, the path. Rocky or shallow, mabato. Thorny, matinik. At yung hinahanap ng Panginoon is the good soil. Ito po yon binabanggit, receive with meekness the implanted word. Hindi dahil nakakapakinig tayo ng salita ng Diyos, it's not a guarantee for us na makaahon tayo from sin. We may rise up from sin. Amen? So, being in faith, we have to rise up from sin. Sa papanong paraan, lay aside all filthiness, ilayo, and receive with meekness the implanted word of God. Panglima, at ang panghuli. Being in faith, hears and do the word. Sa Amplified Version po, sabi dito, but prove yourselves, patunayan mo sa sarili mo, doers of the word. Gumagawa sa salita. Ito po yung sinasabi ng doers of the word. Actively and continually obeying God's precepts. Kaya maganda po sa Amplified eh. But prove yourselves doers of the word. Meaning to say, actively and continually obeying God's precepts. Yung utos ng Diyos. And not merely listeners. Ano po yung sinasabing merely listeners? Who hear the word but fail to internalize its meaning. Basta nakinig lang, hindi inintindi kung anong ibig sabihin. Prove yourselves to be doers of the word and not merely listeners. Deluding yourselves. Ano ba yung deluding yourselves? By unsound reasoning, contrary to the truth. Kasi ang tao po kasi, merong rasyonale. Minsan, gina-justify natin para lang mapagbigyan yung gusto natin. Amen? Kaya nga po meron isang pag-aaral sa theology, di po ba? The exegesis, you're taking out yung meaning niyan from the word. Not eisegesis, ikaw yung nagbibigay ng meaning sa salita ng Diyos. Kaya nga po it's very dangerous. Kung tayo mismo bilang nag-aaral ng salita ng Diyos, we put our own meaning sa salita ng Diyos rather than the meaning of the word papunta sa atin. Amen? Kasi nga, Scripture interprets itself. Kailangan po yung salita ng Diyos ang mag-interpret sa sarili niya. Hindi tayo ang mag-i-interpret
sa salita ng Diyos because may bias po doon. Maaring gusto natin lang yung gusto nating marinig. Amen? Galatians 5:22. Galatians 5:22. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Against such, there is no law. What must be done? Ano po yung kailangan gawin? Meron po yung fruit of the Spirit. We have to follow, we have to do the fruit of the Spirit. Madali bang gawin? Hindi po. Mahirap gawin. Bakit? We are still on the flesh. We tend to fail. We still commit mistakes. Kaya nga po, we need the Holy Spirit to do those things. Without His help, we will still be failure. Amen po ba? Failure pa rin tayo. Sa mundo po natin ngayon, the world becomes more wicked. Pasama ng pasama ang mundo. Sabi po sa Luke 18:8, sa atin pong mga huling verses, Luke 18:8, I tell you that He will avenge them speedily. Nevertheless, when the Son of Man comes, alam po natin, malapit na pong dumating ang Diyos. Amen po ba? Ang ating Panginoong Hesus. Amen po ba? Sabi doon, will He really find faith on the earth? Makatagpo pa kaya siya ng tunay na pananampalataya sa mundo? Those things, atin pong nabanggit kanina, cannot be achieved by our own strength. Hindi natin kaya. Amen. Kasama ko po ba kayo? Hindi natin kaya. Amen. We are still on the earth. We are still on the flesh. We will still commit mistakes. Kailangan po natin ng Diyos. Kailangan po natin ng Banal na Espiritu. We need the help of the Spirit. Amen? Without His help, we cannot do it. We're still failure. Amen? At pag hindi po natin nagawa, we deprive ourselves to those benefits written in the Word of God. Amen? He has His part, but we must do our part. Amen? Kailangan tayo sa atin magsimula. Kasi nilatag na po lahat ng Diyos eh. Amen? Tayo is lalakaran na lang natin. Pero kung hindi natin nahakbangan, how can the Holy Spirit help us? Amen? We need His help. Amen? Because we are stepping in faith. Nang mahakbang tayo. Pero kung naghihintay tayo para sa Kanya, hindi siya kikilos sa atin. Bakit? Ayaw po niya tayo maging palaasa sa Kanya without doing our own part. Kailangan may bahagi tayo. Amen? To achieve, amen, yung destiny He has placed for us. He has prepared for us. Meron pong destiny ang Diyos sa bawat isa po sa atin. And it will not come unless we have that kind of faith, unless we have to step forward. Amen? At imimit niya tayo. Amen? So ngayong gabing ito po, do we have that kind of faith na hinahanap ng Diyos sa atin? Amen? Kasi if we rely ourselves, tulad sa binanggit ko kanina, to those things na temporary, dehado po tayo. Amen? What if merong mas lumabas na mas malalang sakit? Ito pong than this COVID-19. Halimbawa, COVID 2021, parang ganyan. Paano kung may mas mahigpit pa, mas malalim pa, mas mabigat na pandemya? Kung dito pa lang, nalulose hope na tayo. How much more pag may dumating pa mas mabigat? Baka lahat tayo bumigay. But we have to cling dito po sa salita ng Panginoon. Amen? Amen po ba? Amen. Tayo pong lahat ay tumayo. Sa gabing ito, mga kapatid, mga magulang, hinahanap po ng Diyos sa atin that kind of faith na sinasabi po sa salita ng Panginoon. Do we have that kind of faith? Matagpuan kaya ng Panginoon sa kanyang pagbabalik ang hinahanap niyang pananampalataya?
or nanampalataya na tayo sa mga ginagawa ng mundo. Do not conform, sabi ng banal na salita ng Panginoon, do not conform to the pattern of this world. Amen? Huwag daw tayong makiayon sa pattern, takbuhin ng mundo, but be transformed by the renewing of your mind, because our mind is the battleground. Sabi nga, he who controls the mind controls the man. Kaya ang maraming mananampalataya takot kasi nakontrol na ang kanilang kaisipan ng sistema ng mundo. Sabi ng mundo, pag wala kang face mask, delikado ka. Sabi ng mundo, pag hindi ka naka-social distancing, delikado ka. Sabi ng mundo, pag wala kang vaccine, delikado ka. Anong sinasabi ng salita ng Panginoon? Yun yung panampalatayanan natin. Sabi po ng salita ng Diyos, even though God will not rescue us, He is still our God. Diyos pa din natin siya. Amen? Life on earth is too short. Kung kukunin ka ng Panginoon, kukunin ka ng Panginoon. Kahit gaano ka pakaprotektado sa sarili mo. Amen? Kung kukunin tayo ng Panginoon, makita niya tayo na mayroong ganong pananampalataya. Pananampalataya sa Kanya. Rather than pag kinuha ka ng Panginoon, nananampalataya ka sa mga takbuhin ng mundo. Amen? Don't get me wrong, mga kapatid. Those things are good. But if those things hinder you from knowing who Christ is in your lives, magkakaproblema po tayo. Amen? He is still God. He moves in a way na hindi natin expected. That is God. The earth, the sun is shining, the Milky Way galaxy is moving. Amen? That's the power of God. Amen? Yun siya eh. Amen? Pinapakita lang ng Diyos na ganun siya ka-powerful. Tapos, ipagpapalit natin yung pananampalataya natin sa Kanya sa mga gamit sa mundo. Di po ba? Masakit sa Panginoon yun. Kung ang tao, masakit yun eh. Amen? We use those things kasi mandatory. We use those things kasi sinabi ng salita ng gobyerno. Okay, fine. But do not put all your trust on those things. Because it may tend to fail. It will fail you. Because those things are temporary things. We have God, eternal. Amen? We cannot see Him. It means to say He is eternal. Heavenly Father, we thank you for this opportunity. Na bahagi, O Diyos, ang iyong salita. Truly, O God, that without you, we are failure. Without you, we cannot do those things na sinasabi mo. Without your help, although we are fully secured with these things, we will still get infected. Lord, you said in your word that heaven and earth will pass away, but your word will never pass away. Yung salita mo, Panginoon, ay sapat na para kami, Panginoon, ay mabago. Sapat na upang kami maproteksyonan. Sapat na, O Diyos, para magkaroon ng upside down, magkaroon ng twist ang buhay po namin. Help us, O God, to walk in your ways. Turuan niyo po kami, tulungan niyo po kami lumakad sa iyong salita. Dahil ang mundong ito, trying to attract us, trying to get our attention. Kaya po, Panginoon, we need your help. Tulungan niyo po kami, O God, ma-divert ang aming pananaw, ma-divert ang aming mga pananampalataya from those things towards you, Panginoon. Because apart from you, wala pong magagawa ang buhay po namin. Apart from you, we are still failure. Apart from you, hindi po namin kaya. We cannot do it. Kaya ngayong gabing ito, Diyos, search our hearts. Siya sa atin mo, Panginoon, naming mga puso. Lord, kung kami man ay nanampalataya sa mga bagay-bagay na nasa mundo, rather than sa pananampalataya po dapat namin sa iyo. Lord, we ask for forgiveness. Forgive us, O God, for the lack of faith on you.
Forgive us, O God, na mas na-emphasize ang sinasabi ng mundo kaysa sinasabi ng iyong salita. Forgive us, O God, na kami, Panginoon, ay nangamba. Forgive us, O God, na kami natakot. Nung sinabi sa amin na meron kaming ganito. Nung sinabi sa amin na we are being infected. We forget, O God, who you are in our lives. Natakot kami at nawalang attention po namin sa inyo. Lord, we ask for forgiveness. Strengthen our faith, O God. Salamat, Panginoon, sa iyong mayamang biyaya sa bawat isa po sa amin. Na alam po namin, magkaroon man ng pandemya, magkaroon man ng problema sa mundong ito, we cannot see our future, but we believe our lives lies on your hands. Nilalagap namin, O Diyos, ang aming mga buhay, ang aming mga sarili sa iyong palad. Ano man ang mangyari sa mundong ito, we believe that you will never leave us nor forsake us. And even though if we are, Lord God, even though we will get infected, we will be infected by those viruses na sinasabi ng mundo, you are still great rather than those viruses, those sickness. And those sickness, those viruses will kneel before you. Saan pa kami, Panginoon? Sa iyo na. Salamat po, Panginoon, for renewing our mind, strengthening us. We honor you, O God. We glorify you. Salamat ngayong gabi ito that you have given us your word. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng anak na si Jesus. Amen, amen, and amen. To your hands I commit again with all I am for you, Lord. You hold my world in the palm of your hand, and I am yours forever.
ask Mariel to close us in prayer. Yes, yes, oh Jesus, thank you, God, sa gabi pong ito, God. Truly, oh God, Lord, into your hands, oh God, we commit our lives, oh God. Even our faith, oh God, nilalagak namin sa iyo to, Panginoon. Lord, whatever, Panginoon, ang ginagawa ng kaaway sa mundong ito, oh God, Lord, let our faith, oh God, maging mas malalim pa sa iyo, Panginoon, na, O God, lagi kaming tumingin sa iyo, O God. We will fix our eyes to you, O God, kahit anong hinder man, Panginoon, ng kaaway sa amin, O God. Lord, let our faith, O God, grow more, O God, sa iyo, O God, na tunay nga, O God, we will never stop, we will never quit, O God, sa lahat ng pagsubok na mararanasan namin, O God. Lord, thank you, O God, for this night, O God. Thank you for your word. Thank you, O God, sa man na ginamit nyo sa gabing ito, O God, to share your word, O God. Lord, truly, O God, you have teach us, O God, taught us, O God, about our faith, O God, na tunay nga mas lumalim pa sa iyo, O God, na sa iyo lamang namin ilagak, O God. Tunay nga, O God, nawa, Panginoon, magamit namin to, maisapamuhay namin, O God, sa araw-araw, O God, ang aming pananampalataya sa iyo, O God. Lord, let our faith, O God, tunay nga, O God, sa pamuhay namin to, Panginoon, let there be action, O God, sa aming pananampalataya, Panginoon. And, O God, salamat po sa gabi pong ito, O God, sa aming pag-uwi, Panginoon, sa aming pagtulog, O God. Salamat, O God, sa mahimbing na pagtulog, Panginoon. Patuloy ka nga po, O God, mangusap sa bawat isa, O God. Continue to reveal yourself, O God, sa aming pagtulog, O God. Lord, we continue to offer to you our praise, our worship, O God. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Amen. Muli maraming salamat po sa bawat isa. At muli tayo magkita sa Friday po for our morning devotion. 9 a.m. po and soaking po sa gabi po 7 p.m. po ang start. So maraming salamat po at pagpalain po tayo ng Panginoon. Ikaw ay laging kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ang panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangan